Sa bawat panahon, sa bawat kasaysayan, sa bawat henerasyon, may panawakan ng isip, may palitan ng paniniwala, may tagisan ng matwid, ng matwid, ng matwid, maigay magbunga ng tuwa, ng lungkot, ng galit, sila tawan mo siya! Ano ba ang ginawa namin kasalanan sa inyo? Manahimik ka! Siyang sasaktan! Di ba yan? sa bawat panahon, sa bawat kasaysayan, sa bawat henerasyon, may panawakan ng isip, may palitan ng paniniwala, may tagisan ng matwid, ng matwid, ng matwid, maigay magbunga ng tuwa, ng lungkot, ng galit, sila'y nagtatagpo, kayo'y nagpapangkat, isang diwa ang nagpasya, isang wika ang ginamit. Wikang Pilipino, wikang maka-Diyos, makabayan, makatao. wika naglalago sa isipang mga bansa. Wikang nanunood sa damdaming makalupa. At pa isa-isang dila, panamiraming labi, sama-samang tinig, bumubulong, sumasatsat, Humihiyaw! Nagagalit! hinihingi kalayaan, katarungan. Hanggang saan? Hanggang saan susukatin? Hanggang kailan? Hanggang kailan bubuhayin? Hanggang kailan? Hanggang kailan maaangkin? Layang mangusap, layang sumulat, layang mamuhay, layang manalig, layang manalaklak, layang mangarap, layang magimagsik, at parang isang pangarap, parang isang panaginip, kasaysayan pala'y mababago isang saglit, sa dakong silangan, doon sa silangan, ang sikat ng araw, sumilip, sumikat, humingi, sari-saring muka, magkakabalat, magkakadugo, magkakapatid, sama-samang gigising, magkakapit-isig, nakansat, tumindig, Lakas ng tao! lakas, Lakas ng bayan! lakas, Lakas ng daigdig! lakas, Laban sa tirano! sa mapanlupit. Ito ba? Ano ba ang gusto niyong mangyari sa amin? Nawawala ng paisa-isa, ng pag-asa, nawawala ng kinabukasan. Ito ba? Ito ba? Bata't matatanda, profesional at di-profesional. Manggagawa, kawali, guro, mananakal, mangingisda, mambubukid, pare, madre, iskolar, sundalo, pulis, driver, estudyante, tambay, at lahat-lahat na, sa sama-samang tinig, sa sama-samang lakas, nagkakaisa, nagkaisa, mga bagong bayani ng bagong republika. At araw-araw gabi hapon, Wala nang kasigsilin, wala nang lungkot, takot, luha, dusa, tinagpis. Wala nang tanda ng dusang pagkalupig. Pagwis ng ibon dating pinuian sa pilit ng galit. Ngayon nakaliwan na, umaawit, umuuni, umaawit. Dahil malaya! Dahil sa wika, Dahil sa lakas! bagong kalayain naririto ngayon at nakamit natin ang bagong hinahon. Ni walang digma at pinapanginoon, may mabuting nasang taga sa panahon. at kung sakaling magbalik muli ang kasaysayang
bayan ng Pilipino. Mahalaga sa usapan at pangangapilang totoo. Marapat na palagpas sa kaunlaran at pagbabago. Matagal na usapin pagpapaunlad sa wika ng bayan. Dahil lubos na niyakap, wikang nagmula sa dayuhan. Dayuhang gumusta, ginulo ang isipan. Kaya naman tayo lumaya, na wala sa iling pagkapinalan. Sa ganitong kalagayan, dalawang wika ay hinitiin. Masusing pinag-aralan pag-unlad ng wika natin. Wala matuntun ang kadalakan ang mapayayawang Upang matutunan ang suliranin ng sambayanan, wikang magbibigkis siya nating kailangan. Siya natin kailangan. Kung wikang Pilipino ang gagamitin sa araw-araw, sa wikang epektibo ang mga gawain mapagmahal. Mga gawain. Pilipinas sa mga katutubong wikain. Iba-iba ang bigkas, ngunit ito'y Pilipino pa rin. Saan man dako ng bansa, malaya nating gamitin. Ilocano, Samban! Ibatay! Ifugao, Nasariling atin! nasariling atin. Kilos na kababayan. Wika natin ipagmalaki. Ito na ang panahon ng ating pagbunyi. Ngayon ay buwan ng mga wikang tatak ng ating lahi. Wika Pilipino, wika Pilipino lumaki. Wikang Pilipino sa salita ng mga Pilipino. Yes, Ibarra. Wow! Wika natin yayabong kung tatanggapin ang pagbabago na gamitin ang dialekto sa salitang hiram sa kausap mo. Salitang hiram sa kausap mo. May batas na nagpapaintulot na pag-aralan ang mga ito. Huwag lang kalimutan wika natin Pilipino. Ang wika natin Pilipino. Tagalansod! Lalawigan, ang iba'y nagbalikbayan. Isang lahing pinamulatan sa isang bansang isinilang. May sariling wika na sa puso't isipay nakapula. Liping hindi ikakahiya dahil sa Pilipinas. Sa Pilipinas tayo nagmula. Wika Pilipino hatid sa madlay karunungan. Sumasalamin sa kalinahan at damdaming makabayan. Tulad Kaya na uugnay sa pagkakaya ng kaisipan. Nagsisilbing gawin tungkol sa pagmamahal. Wika. Ako, ikaw, tayo. May tugong pagka-Pilipino. Pinapahalagan pagka-Pilipino. Bawat isa, bawat Pilipino. Huwag magpa-alipin sa mga diwang walang kaalam-alam sa sariling atin. Wika ating paunlagin, wika nating pasulungin. Huwag lang pag-usapan, kundi pag-aralan. Dahil ang